Wala internet, para kang taga-bundok uli. People unfollow, some people don't hire me. Okay, nakita ko to. Oy, relax lang. Laruan o pagkain ka kami. Musta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo. Ngayon dadaan natin ang pinakamasakit na series natin ng Sulot o Sukot at tinagad simulan. Marami daw cringe ngayon. Kay Kuya Manzano, mahirap o mayaman? What do you choose? Those are the mahirap. These are the mayaman. Di ba wigo yan? Those over there, see, in the street, they're mahirap. Nagpapahinga lang sila. Di ka nga sigurado kung talagang quote-unquote mahirap. Baka nga lang binabalance sila, di ba? Hindi mo masasabi ang pinagdadaanan ng isang tao. Oh my God. And then the mayaman in the cars. Which one do you want to be? That's easier. Over there, that's easier. This is harder. Which one do you choose? The easy or the hard? Mahirap maging mahirap. Totoo nga naman yon. Pero kung magiging ganito ako pag yumaman ako, di na lang. So na lang maging quote-unquote mahirap. At ayun nga, marami naman levels ang hirap, maraming levels ang yaman. Kung para sa'yo mayaman ka na kasi nakawigo ka, go! Maging masaya ka. Pero, di ba, ang mali lang dito ay kailangan mo magturo. Diba, nangyari na rin yan dati. Meron tayong ganong pagtatalo na okay sana yung konsepto na pagpursigihin mo, magpursige ka, makuha yung gusto mo, yumaman, magkapera, o kung ano mang gusto mo sa buhay. Pero pag kailangan mo magturo ng isang tao na hindi naman yun ang ginagawa at the present time, di ba? Nagmumukha lang tayong mapanghusga sa lipunan. Para example, ito simpleng analohiya lang. Nasa isa kang kwarto, nakita ka ng sa tingin mo ay pangit. Turo mo siya, gusto mo ba maging tulad nito? Ito ang pangit-pangit nito. Kasi sabihin mo na lang na ayoko maging pangit. Bakit mo gusto yung maging pangit? Pero di ibig sabihin nun, alagaan mo sarili mo, tulog ka na maaga, huwag ka magpuyat, bawasan mo yung eye bags mo, maglagay ka ng sunscreen na parang hindi pinintura sa'yo, di ba? Kasi meron mga may issue niyan dati. Pero naiintindihan nyo ba? Hindi nyo kailangan tumapak ng tao para mapakitang tama ka. Ibig sabihin na mahina yung argumento mo. Ito okay nga eh. Okay nga na parang mas nakakatakot to kasi tinatakot mo yung mga tao na magiging ganito ka pag ayaw mo maging mayaman. Di ba pwedeng nasa progress tayo na pagpunta sa yaman kung yun ang gusto natin. Pero wag natin ipahiya yung mga tao na kontento pa lang sa kanilang buhay. At yun na nga, hindi mo alam na pinagdadaanan nila. Diba? Ako, balay mo para sa akin. Yung sinasakyan mo, hindi ka pa mayaman yan. Wigo lang yan. Magkano lang yan. Pero sa ibang tao, pinaghirapan nila yan. Kung yun lang kanilang afford ng panahon na yan, then go. Kung gusto mong maramdaman na yung pinaggastosan mo, wag natin i-validate sa sarili natin. Wag natin i-validate ibang tao. Napakarami experiences sa mundo. Hindi lang naman yung sa'yo ang importante. So, tingin din ako kay Kuya Manzano. Napunta rin pala daw siya kasi meron siya mga post sa TikTok na may sinabi dito na ito yung joke na acoustic ba to, meaning yung autistic. So, sinabi certified daw siya ng doktor. So, di ba, hindi naman porket meron tayo pinagdadaanan sa buhay, eh may karapatan na tayo na parang may free out of jail card ka na sa sasabihin mo online. Makakatikim ka talaga ng backlash niyan. Ito yung kanyang sinabi. This is who I am. I'm controversial. It's gonna grow somewhere else. Yeah, and if some people unfollow, some people don't hire me, okay. Si Johnny Okay Depp lang, nung some natalo other sa will, eventually, natalo sa hearing ni Amber Heard. my tribe will build little by little. Tribal And it meaning will yung be community niya? made of real people who really like, not a bunch of people who just like my face. Certified daw siya ng doktor sa kanyang pinagdadaanan. Tsaka naging part daw siya no General Luna na cast siya daw isa sa mga Spanish businessman. Hinanap ko nga, hindi ko makita. Pero syempre, I'll just take forward ko na lang yung kanyang sinabi. So, di ko lang kumparahan nyo to para makakuha ng atensyon. Pero nakuha naman niya. Ito, nag-iisa niyang video na lumagpas ng 500,000 views dito sa kanyang TikTok channel. So, kung yun ang kanyang goal, din, nakuha niya yung goal niya. Pero kung yun ang kapalit ng panlalait mo sa kapwa, di ayoko sumikat ng ganyang paraan. Kanya-kanya tayo dyan. Ito na naman tayo sa porket pagpursigihin mo lang, yayaman ka na. Hindi. Mayroon pa rin pinipili yan. Hindi lahat ng paghihirapan mo, ibig sabihin nun ay maririp mo na in the end. Meron talaga mga trabaho na kahit ilang oras, kahit doble pa ginagawa mo, sa industriya ang ginagalawan mo, kahit pagpursigihin mo, kailangan mo din mag-work smart, hindi lang work hard. May mga trabaho kailangan mo talaga magbanat ng buo para makuha ang gusto mo. Pero yun nga, lagi mo isipin, worth ba yung kapalit? Mawawalan ka ba ng panahon sa pamilya? Mawawalan ka ba ng panahon sa mga relasyon mo sa buhay? Tapos na kasi yung panahon na ating mga nanay at tatay na trabaho, loyalty sa kumpanya, huwag ka mag-resign kasi maging grateful ka na lang, amen, diba? Tapos na yun. Ngayon, meron ka ng choices, pwede mo nang hanapin yung para sa iyo talaga na kombinasyon at maging masaya ka, diba? Magkaroon tayo ng ikigai o ang balance ng purpose, financially stable, nag-e-enjoy ka din in the first place. 2023 na, ano ba naman?
lang yan. Tapos isa pa dun, binidyohan pa niya, pwede naman niya i-blur. So alam nyo na, i-blur na ating editorial kasi may respeto tayo sa kanila. Diba, hindi mo naman kailangan magpahiya ng tao to prove a point. Oh, sukot! Ano to, galing kay MG. Oh, yun, nakita ko to. Hawak na mo, hawak na. Touch grass. Paano na yan, hindi ako makakapag-post sa IG. Napruweba sa boss ko na nakalive talaga ako. Oh, may sick leave. Quick trivia lang sa mga di nakakalaman, solar flare para ano lang yan para magnetic na field na sumabog. Kasi diba, alam nyo na may mga gases na bumubuo sa araw, malikot, very active yung mga gases na yan. So para isipin mo yung mga rubber band na nag-ipot-ipot, biglang na hindi na kinaya yung pressure. Yun lang din ang mga solar flares. At hindi man siya makakasira sa planeta natin, kaya niya mag-interrupt anything related sa technology. Kasi nagkaroon na tayo ng mga solar flares siguro every few years, every 5 to 10 years. At nagkakaroon nga siya ng mga interruption sa mga radio signal sa mga eroplano, sa mga satellites kasi nagiging dense yung atmosphere kasi umiinit bigla, lumalakas yung drag, may mga ganun siya yung epekto. Ang magnetic fields ito ay galing sa mga electrically charged gases. Siguro ang malungkot nga lang dyan sa internet ay hindi yung mga long distance, yung mga work from home. Maano tayo mag-YouTube, paano ba ito mapapanood? Diba? So dahil hindi na tayo sa panahon noon na hindi natin masyado kinailangan yung technology at marami mga businesses at economy at mga relationships ang nakapundasyon ngayon sa ating bagong teknolohiya, maapektuhan talaga ang mundo ngayon dahil mas nakakapit na sila sa teknolohiya. So, sa ngayon daw, gumagawa daw ang paraan ng mga leading experts na yan para ma-block o ma-lessen yung effect ng mga solar flares na yan. Kasi meron silang tinatawag na solar cycle at yung solar maximum ngayon sa 11-year cycle ng araw, very active yung araw, meaning sobrang dami nangyayari sa kanyang katawan, sa kanyang mga nilalabas niyang energy at mga iba't ibang mga chemical reactions. Parang ito yung kanyang PMS, kumbaga sa babae. Ang dating daw ng solar maximum ay 2025. So siguro para mga hiccups o mga paramdam pa lang ng araw na ito. Sunod! Oh! Yung mga paano kuya nyo bumaba sa harap kanina ni Kuya Manzano? Ano? Yan ang mayaman, di ba? Di ba nasa mindset yan eh? Di ba? Ine-enjoy mo eh. Enjoy the progress. Enjoy the productivity. Hindi porket yung goal ko, alam mo, magbawal akong buto, parang gumaman akong ganito. Pero naiintindihan ko naman na masarap talaga magpursige sa isang bagay. Pero ginawa din natin yan. Galing kay Jenny Depp yun. Sunod! Galing kay Uni Kyles. Yung ninong nyo, baka wala na rin kulang pa sa pursige. Di ba? Kung may 10 siyang inaanak na wala siyang choice na maging ninong, eh blessing yan. Leche sukot. Sunod. Galing kay Ace, may pag-ibig. Ayan, nakagastos din niya. Kailangan mo rin pagpursige niya. Ayan, ganyan din naman ang pagmamahal. Kailangan mo rin mag-work hard. Hindi lagi ka lang hard. Kailangan mo rin pagbigayan ng effort yan. Kailangan mo rin build din yan. Yung trust, oras, pagpupursige. Di ba? Iintindihin mo yung mga formula na binabato sa iyo ng Joma na hindi mo maintindihan. Anong pinagsasabi nito? Kailangan ko intindihin. Kailangan ko manghula. Hindi ako si Master Hans. Sulot. Pero sana hindi ito masulot ng mga magnanakaw ng ating mga loans, ng mga pera natin na pinapadala sa gobyerno. Sunod, galing kay John Rex, you can't outdo the doer. Gabby Garcia and Curtis happen to have the same exact idea for their OOTD. Okay, ito mayaman. Classic yan. She is the moment. Pero the D in OOTD is duality. Sunod, sulot. Galing kay LJ. Bilisan mo ko, Tina. Kita mo, nitong nakita. Deserve naman na dita. Ako Bumalik nanonood ng sa akin, K-drama, di hindi ba? nagsasabay. Nasasaktan ka lang ng kasinungalingan ko na puso. Maging martir. Marter! Alam mo, hindi yan sukot. Para sa akin, kahit sino nagsusubok na hindi sila pa magaling, hindi yan cringe. Ako ay proud na may tapang ka na hindi magawa ng mga mapanghusgang lipunan. Diba? Basta subukan mo lang, kahit cringe sa simula, okay lang yun. Ay importante, sinubukan mo. Ganyan ka din. O ikaw tayo, yayaman. Ganyan ka din magiging successful kasi nagsusubok ka sa kinatatakutan mo. Ang isang failure ay hindi talaga failure. Ibig sabihin ng challenge mo yung sarili mo at sa ngayon ay hindi ka nanalo. Pero okay lang at sinimulan mo. Kaysa naman yung mga mapanghusga sa internet na wala naman talaga maaabot kasi hanggang husga na lang sila. Hindi manghuhusga ang isang tao na pinagdaanan yung pinagdaanan mo. Kasi alam nila naiintindihan. Naalala ko rin nung ganito pa ako mag-rap o ganito pa ako. Ay pagpatuloy mo ni LJ. Maraming salamat. Sulot! Galing kay JC. Ito guys, my day to. Angas mo tol! Hey! Hey! Versus my day ni mama. Ananay mo. Diba, there's
always two sides. Parang yung sa bintanang binaba ni Kuya Manzano. Alala ko naman yung mabait yan eh, mabait. Pero sa magulang mo. Yan ang a mother's love talaga. Iba talaga yan. Thank you Lord. Lagi natin maririnig. Oh, bagsak lahat. 75 is okay, 76 is okay, 77 is also okay. Pero yung magmamaliit ka ng kapwa mo dahil may line of 9 ka is not okay. Because I believe grace doesn't define your level of intelligence. Alam mo, totoo naman talaga yung sinabi niya. Yun nga, di ba? Sinabi siguro na isang line of 9 na bobo siya. Siguro yun yung kanyang pinanggagalingan. Pero, kung ito ang gagamitin mo excuse, pero wala naman ng ganyan sa'yo, siguro baka tamad ka lang. Baka wala ka naman pinagdadaanan sa buhay, pero tamad ka lang talagang magbasa. Ikaw na yung may kasalanan dyan. Alam mo, kahit ilang quotes ang kunin mo sa internet, pag ikaw ang may kasalanan, hindi ka mabubuhay ng mga ganitong quotes. Sulad! Me when internet apocalypse. Yung ganyan lagi na pag nababrown out o wala internet, para kang taga-bundok uli, para kang mga primitive caveman. Pero okay lang yan, makakahanap ka ng bagong librong babasahin. Ganun din yung ginawa ko dati. Makakahanap ka ng bagong hobby kasi ang tao ay nag-a-adapt. Ang tao ay nag-a-adjust sa kanilang sarili. Sulat! Galing kay training anxiety. Aral-aral lang, walang reports. Estudyante kami. Alam mo, ang pagre-report, ibig sabihin yan, inaintindihan mo. Kasi di mo naman siya memorize. Memes. Di mo naman siya memorizein kada salita. Kung gano'n ka magtalakay o gano'n ka mag-aral, hindi mo talaga naintindihan sinasabi mo. Ibig sabihin, gusto mo lang i-memorize ng word for word at hindi mo naiintindihan yung subject matter. Ang importante dyan, dapat kumuha ka lang. Kung nahihirapan ka, kumuha ka lang ng mga konsepto na naiintindihan mo. Diba? Kumuha ka lang bakit gumagana kunyari yung photosynthesis o bakit gumagana ang water cycle o ano history ng World War I. Diba? Mga simpleng konsepto lang. Huwag mo siya basahin na kasi pumunta dito ng 1898. Isa-isahin mo. Ma-overwhelm ka talaga. Dapat talaga maramdaman mo muna inaaral mo bago mo siya subukang i-memorize. Kasi yun lang naman ang kailangan ng utak mo, patterns. Sukot ang ganyang mindset. Yan ang magkakaroon ng mindset na pag mahirap ka lang kasi pag mayaman ka. Diyan lumalabas yung mga ganon kakikitid na mga pag-iisip. Galing kay malignong sawana. Oy, relax lang. Ininis mo lang ako, leche. Downvote ka. Galing kay Rara. Pag hindi lumubog, i-take out mo. Lagay mo sa plastic. Diba? Yung mga karamihan ng mga opinion sa internet, lagay mo sa plastic, tapon mo. Parang tayo lang din, leche. Sulot. At nasulot din yung tae. Galing kay Use Willingness. White American race, let me save you. I wanna put babies inside you. Save me from... Alam mo, hindi naman talaga Pilipinas ang may problema. Pilipino. Diba? Tabi nga ni General Luna na pinanggalingan ni Kuya Manzano. Akala mo, kukonek natin lahat yan. Mas mahirap pang pagsamahin ng dalawang Pilipino na nagtatalo. So siguro yun ang ating unahin intindihin sa isa't isa. So what? Today's sacrifice will be on the same. Diba? Ito yung parang ganito rin ang pagpupursige. Diba? Kung gusto nyo makuha natin si Kapitan, like nyo na agad yung video, baka makuha natin sa ating podcast, Pamilya Podcast. So di nyo pa alam kung saan tinatalakay pa namin ba mga kalokohan at trending topic sa Pilipinas kasama na aking mga kaibigan. Sunod, diba? Meron na siya pambili ng wigo niya. Yung uwi ka na, tas ganito pa. Ito na to. Oh, minsan. Bad trip na ako. Basta kanya pa talaga sumara. Ito yung sinasabi ko. May mga barriers to entry ang ating buhay. Meron talaga mga trabaho, may mga circumstansya, may mga senaryo sa atin. Na sa ibang tao, di ba? Okay, tabi yung metaphor na ginagawa ko. Madali ka lang makakalagpas. Mayroon ka sigurong generational wealth. Meron kang mga privilege na wala isang normal na tao para makuha agad sa specific time and place. Example, yung nakita ni Kuya na kahit anong gawin mo, hindi ka talaga makalagpas. Sa ibang tao, madali lang. Sana meron sa kakasalita natin, lumalabas din yung puso doon, hindi lang puro laway, di ba? Naiintindihan ko pa rin naman. Ito galing kay Cool Principle. Ayusin ang pagkasabi. Uy, bawal yan! Ano? Ano ba? Grabe! Pinapapasok na nga kita, sinasabi mo pang panot ka? Huwag ganun! Matamis naman kasi. Grabe! Kinabahan yan! Panot ka! Pinapasok na nga kita! Pati pala vlogger na din good vibes lang, di ba? Yan dapat mag-interact kung, di ba, kung magkaiba man kayo ng estado sa buhay, kaya dapat mag-interact kasi sa dulo ng araw mga tao pa rin naman tayo, nagpupursige, mabuhay. Ngayon iba naman, mas gustong mabuhay ng mas marangya. Di ba? Wala rin masama naman doon. Sulot, galing kay Chalbes. 2 months yung pinapatayon at biglang nagsa... Ano
Gago. Nung nalaman niya pinakasin sa Pilipinas. Huwag siya kasi guluhin, nagpapahinga eh. Salat. Talagang Don Luz. Kikis chicken po. Large na po natin yung pineapple. O, saray na saray ah. Kapur, sige lang. Salat. Kahit ano pang trabaho yan, pagpursigay mo lang, mabibili mo rin ang mga gusto mo sa buhay. Malay mo, ano lang yan, stepping stone. Galing kay Roland, bataan, sip-sip kay... Okay, bro, bakit? Kung gusto niya, kung pagod na siya ito na naman tayo. Kung pagod siya sa moment tayo, hayaan mo na siya magpahinga. Ano ba naman yan? Dami niyang problema. So, galing kay Denso. Kung merong bayan o sarili, merong pagkain o laruan. Laruan o pagkain rin kami. At pa pinagbaliktad. Ako yan, bata ako ah. Alam mo, huwag natin panoorin. Alam ko naman yung kapupuntahan niya, di ba, parang a challenge para sa bata. Pero nakakatakot lang na makita mo to sa malayo. So makikita mo na merong isang matanda na nagbibideo tapos inaabutan yung anak mo sa kotse, di ba? Medyo sukot, di ba? Pero naintindihan ko naman, content yan. Pero ingatan natin. At kung may setup man ito na hindi ko alam, sana sasabihin din natin yan. Kasi delikado to. Baka gamitin to excuse ng mga masasamang tao na, ano lang, gumagawa lang kami content to. Hindi naman talaga namin tinatawag yung anak mo. Medyo sukot yun eh. Medyo nakakatakot lang yung execution ng content. Di ba ako mapangusga, okay? Open-minded naman tayo dyan. Pero sukot muna ako dyan. Galing kay Ena, kaninong sabaw to na iwan? Wala maiiwan, di ba? Sabay-sabay tayong lalago ang buhay. Mainit yan. Gamitin niya pag kaya maraming tao sa paligid niya. Sabaw, mainit. Para magsitabihan sila. Stick to your own lane, di ba? Para ganyan din ako nung nag-grind ako sa YouTube. Di ako kumakausap ng mga tao. Dire-diretso lang ako sa aking goal. Galing kay The Daily. Sulot, sabaw. Galing kay The Daily Comedian. Philippines, did you know that we also have our own KKK? Okay, kulang sa context. Sandali lang, meron ibig sabihin yan. You have a KKK in the Philippines. But the good KKK. What does that even mean? What is it? The good Please, KKK? paki-explain na agad. Why are they good? Okay, KKK. Kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. No, and you're making this up as we go There's along. no way, dude. Iba ang pinagtanggol niyan, okay? Sulot. Galing kay Robex. Ito ang mahirap, ito ang pangmayaman, ano ba naman yan? Sulat muna tayo sa blackboard, tapos noon tayo ng Cocomelon. Bakit? Kung sigurado ba na may napupuntahan yung tuition fee natin, bakit hindi? Sulat. Sunod. Ma'am, bago gusto ipaayos yung kisame nyo, willing po ako mag-ayos, basta sumayaw lang. Ano ba? Bakit na nawawala to si Tito na hindi pa mukhang natatalo na sa NNN si Kuya? Rodel! Ano ba naman niya? Hinga ka na dyan, Rodel. Kasama mo kami, hawa kami ko, Rodel. Mainit ka dyan, ha? Sukot. Bayad po man ng isang kitchen. Dapat pwede mong tanggalin doon sa bayad mo yung price. Mas 5 piso ata. So, 2 kanta. Yung isang bayad sa'yo. Sunod. Sunod. At pamuli, mangga yan. Maraming ganyan sa internet. At doon natatapos natin Sulot o Sukot ngayong linggo. Playlist natin Sulot o Sukot nasa description at pin comment. Gusto pa ng mga ganito, huwag nyo tayo like, share sa mga may hirap nyong friends para mahusgahan na agad sila sa internet. Ako na mapaalam. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.